Huli. Thank you Lord. Yun. Ito lang haninag natin. Good morning po. Sana naman po mapagpalang araw. So ayan po mga kadiskarte, habang dito po tayo sa spot natin naghahanap tayo, ayan. So wala pong gaanong isda, ayun si Kuya Glenn. Then may nakita po tayong subscriber. Ito po si Kuya. Sir, ano po pangalan niyo? Manny Garcia. Manny Garcia. Shout out kay Sir Manny Garcia. Parodi kita So subscriber pala natin siya, taga San Leonardo siya. Nalibot siya dito sa ano. Dito sa isdaan niya. Ano pinamamarilan ko. So, nga lang kita, sabi ko para to si kaibigan na pinapanood ko. Nabusesan pala tayo kaya binati tayo kaya subscriber pala natin. So salamat Kuya. So baka mayroon kang mabatiin. Okay lang. Sa mga yung mga tagapasunod mo, kita sa keep watching lang para kasi nakakalibang salamat. Pag nakakakita ka ng ganung isdang malalapad na uhuli mo, nakakatuwa rin panoorin, di ba? Opo. Makikita mo yung dito po yan, yung marami ako nahuli. Dito, nung pag medyo maraming nalim, Inaubos yung napuno ko yung cooler ko. Dito yan. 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 Yung baybay na yan, Tapos nandiyan kami nag-cook din. Kaso ngayon mahina na po dahil nga bumabaw na. Bumabaw So sinubukan lang namin na pasyalan. Ngayon mababaw na po, tsaka medyo malabo. Tsaka marami po na kuryente yun. Hanggang doon sa dulo marami po na kuryente. Kaya maghahanap kami ng utol ko ng ibang spot. So ayan Kuya, ayan, salamat sa pagsuporta. Okay, no problem. Nanonood ulit tayo. Salamat ng marami. Sige po mga kadiskarte, hanap tayo ng spot na iba kasi wala na po dito para makahuli tayo kahit papaano. Bumaba tayo. Subukan natin. Sakali meron dito. Makahuli man lang tayo. Mayroon po dito nakapasin ako. Sayang di ko binanatan. Mayas tuloy. Huli. Thank you Lord. Ito lang, nakadali na tayo. Sumabit na ako, natanggal. Malas naman nabunot po. Kalaki na nun kaliskis po natin my gosh, common po yun. Sayang, 4 fingers na sana yun. Malalim kasi. Hindi natin makikita mabuti isda dyan. Dati meron na tayo nakita. Sana madali natin. Laki na madali sana. Uli po. Salamat. Tilapia po ito. Yung. Thank you. Good size. Ganda. Wow. 5 fingers. Thank you Lord. 5 fingers. Taba Thank you po. Mabe naman na tayo. Salamat. Buti lang mayroon na pong umaninag.
Maninag na ang ulam. Laki ng dalag oh. Dalag po, ang laki. Sana mag-jackpot ko po. Laki po ng dalag na yun oh. Oh, dalawa po oh. Tatlo. Ang lalaki. Sayang, lalaki oh. Tumakas na. Umangat sana. Sayang. Biglaan. Yan, sumili po sa kabilang side. Ay, side dito sa isog. Yan, biglaan. Pinutukan ko na muna bago ko na binidyo para sure. Kasi kanina nung kukuhanan ko ng video, bigla pong kumaripas. Kaya ngayon, bago ko kinuha ng video, kinira ko na muna. Sayang naman po eh. Wow, ganda na rin yung sukat. Salamat Lord. Ganda na rin. Yes, 4 fingers. Pero mahaba siya. Nakadalaw pa lang tayo. Medyo mahirap po siyang tirahin kasi nasa lubog po eh. Hindi po natin sila pwedeng putok ng putokan. Mauubusan tayo ng CO2 dyan. Tsaka hindi po natin tatamaan. Kaya yung mga medyo naka isang dangkal lang po yung lalim niya ang magandang tirahin po. Pag to dangkal na po medyo pahirapan na yun eh. Buti kung di gumagalaw okay lang. Eh kung lumalangoy po mahirap. Lumatan siya. Tignan natin sa ating lalagyan. Meron pa sana. Dalawa pa lang ang huli natin. Huli. Thank you Lord. Yun. Ito lang eh. Naninag natin. Salamat po. Kaso sabit. Yun. Sumabit pa ang basura. Oh my gosh. Nahirapan pa tayo. Sumabit na sa babain na lang natin kaysa makawala pa. Sayang. Laki. Okay. Ayun oh. Yun. Ito na lang. Pahuli pa. Lapad. Salamat Lord. Pangatlo na malapad. Ilahan. Thank you. Dali ko rin siya. Ito yung kaninang malalim yung lubog eh. Buti nabangan ko dito sa unahan. Huli ko tuloy siya. Salamat po. Ay. Pangatlo. Thank you. Thank you po. Tuloy-tuloy lang po sana ang blessing. Yan sa may daan. Nakaliman na raw siya peraso. Yung mga alang-alang daw. Yung siya gagawin sa may usog-usog naman natin. Uli. Salamat Lord. Okay lang po, binigyan tayo uli. Umangat. Salamat po. Buti binigay po uli sa atin. Sumabit na naman.
Buti lang umangat sa harap ko. 5 fingers. Sumabit na naman. Ganda na ng huli natin. Yung mga laki na to, 5 fingers na. Sigurado po meron tayo 1 kilo. Sure po yun, 4 na yan. O, sumabit pa. Malupot. Malupot. Malupot pa. Ay, nako. Okay, salamat Lord. Blessing na naman. So kulang 5 fingers po ito, pero laki din po. Salamat po. Nasa 1 kilo na huli natin yan. O rigit pa. Kasi ang tataba po nila. Ipang ihaw na tayo. Katsing cook ulit tayo ngayon. Plakda. Salamat. Salamat po. Buti lang bumalik. Yan, nahuli tayo. Nahuli ka tuloy. Dami po, kaso nakalubog iba. Buti lang lumutang tong isa na to. Sige lang, huwag kayo aalis ha. Pahuli pa sana kayo. Alam lang, 4 fingers lang pala to. Hindi na masama. Blessing pa rin. Lumutang uli kayo ha. Dami oh. Sana may madali pa ako kahit isa pa. Or kahit ilan, basta bigay sa atin. Ako natakot na. Silayas na oh. Umulan pa. Uli. Salamat. Ay, natanggal pa ay. Sayang. Nabunot pa po. Huli na eh. Tanggal pa. Sayang naman. Dalag. Huli pa sana to. Kalanganin lang pero pwede na. Ilumutang ka. Ay no. Ay nanay. Mahuli pa sana mga at sana. Laki ng dalag na yun. Sana ang mga at. Sige, magdandahan ka ha. Sobrang lalim pa eh. Baka di natin siya matamaan pagka tinira natin kaagad. Sana umangat. Yan, umangat ka. Nadali yata. Sus, sayang dinadali. Kalaki. Sayang. Hindi po inabutan. Nakalubog eh. Eh kasi aalis na po nung kaya sinubukan ko ng tirahin. Laki. Tulin.
Buhay na ang kuryente po. Oh. Nagulat ako, kala ko bayawag na. Si Manong pala. Wala na isda yan. Habulabog na. Kahina po nung tunog ng ano nyo. Hindi harkat to. Pangigat lang. Maray na ba kayo huli? Dalawang piraso. Kala ko anong kumakaluskos kanina dun. Ikaw pala. Ano nahuhuli nyo? Igat? Igat. Malaki yun. Dalawang piraso pala na ako. May gabraso naman. Daliri. Kalit lang pala. Ay, hinchay ng ano po yun, converter nyo. Kaya pala ano lang, di gaano maingay. So ayan po mga kadiskarte. Wala na pong dumaan na isda. Dinaanan ni Manong. Manong Mangoriente. Kaya pwede na po yung huli natin na yun. Magluluto na tayo. Kasengkok ulit tayo mga kadiskarte. Maganda na rin po yun. Malalapad naman po yung huli natin. So magluto tayo. Kain kami ni Kuya Glenn. Ano si Kuya Glenn sa unahan. So magluto na muna ako ng aking aming uulamin. So tara po. Dala po akong uling para mas madali po nating maluto.
Diyan nga. Mamaya balik ka na. Kakain tayo. Lahat ng binira ko sakto. Swerte ka pa. Una nang tira ko lang yan, yung ayaw kumama. Basta sipat na yun. Sipat lang ito, kaya Sino? alam mo maliit lang. Masigaw. Ganito rin ako yung ginagawa ko rin, napapagod yung bayan. Pahiga sa motor. Ay, nasa may huli. Layo, di ka tayo kita sa camera. Ano, katao mo dyan, oh. Mga iba na ay gustong makita sa camera, di mo na siya binablog. Eh, yun nagkakatapat eh. Pwede yung garo. Kain po mga kadiskarte, oh. Kain na kami dalawa. Bawi pa rin po tayo kasi malaki yung huli natin. So si Kuya nadagdagan pa siya dun ng 5 pa uli. Kaya marami-rami na yung huli niya, nasa 10 na. Tayo dito hindi na dahil nadaanan tayo ng kuryente. Pero okay lang po yun. Mahalaga naka-blessing na ulit tayo. Naka-katsingkok pa. Ayos daw. Binawasan nga naman yan kasi isa ka nang alam yun. Hindi lang masapos dyan. Hindi lang yung dinala. Ayos lang ako nila. Oo. Ayan po tayo. Kain po mga kadiskarte. Solve na tayo kahit maaga pa. Na-stop na tayo sa pamamarin. Hindi kaya kahapon di siya nagbuang ng bala. Sino? Nagbuang siya ng kahapon siya ng Rubel. Sabi niya, baka pakargahan niya. Pero pag binalikan niya naman, ayaw niya kay Apollo sa kanya na ako ilahanan. Oo, kinabukasan. Nabila siguro siya dahil nag-rolling ang tubig. Hindi niya nadala. Kala niya mayroon pang pwede pa. Hindi na pala pwede. Hindi naman sila magusong. Bakit wala na? Baka tira niya lang yun.
So ayan po mga kadiskarte, solved na naman po. Sarap ng kain namin ni Utol. Hindi na tayo makapaniksay dahil nga medyo ano na po. Wala tayo nakita, kaya lang si Utol magpapaiwan pa. Kulang pa daw siya, bitin pa raw yung kanyang huli na yan. So tayo po ay uwi na dahil may gagawin pa tayo, mag-i-edit pa rin po tayo para sa ating uploading, para sa pang susunod natin na upload. Kaya uwi na po tayo, maiiwan na si Utol. So thank you very much po sa lahat ng viewers at subscriber ko na patuloy sa sumusuporta. Shoutout po pala kay kay EJ Bundalian ng Santa Rita. Shoutout sa'yo. At saka sa lahat po ng subscriber at viewers ko. Maraming salamat sa patuloy na suporta. Sana po huwag ko yung magsasawa at lagi pong subaybayan ang ating bawat upload. Salamat ng marami po sa inyong lahat na mga viewers at subscriber. Silent viewers, silent subscriber. Thank you very much po. Hanggang sa muli po, see you next vlog. Bye bye. So si kuya magpuputok pa raw. Maghahanap-hanap pa siya. So tara, tayo po uwi na dahil nga patanghali na po. May gagawin pa tayo, then editing pa tayo. So tara po.